Hindi mo kakampi ang mga kinukwentuhan mo. Mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat. Baka kakakwento mo ng mga kwentong dapat sa'yo lang, nilalagay mo ang sarili mo sa alanganin. May mga eksena na hindi mo alam kung bakit kumalat ang isang sikreto na dapat nakatago lang sa pagkatao mo. Dapat sa'yo lang, na baka akala mo sa lahat ng kinukwentuhan mo ay kakampi mo, yung pala kakampi nung isa. Lagot na.